Ngayon, ang gagawin ko is Decora inspired makeup. Ano nga ba yung Decora? Yung Decora, Japanese fashion siya na ang focus is mag-pile up ng accessories sa buong hair, sa face. Pero when it comes to their makeup, minimal lang yung style nila. Para daw ang maging focus is yung mga accessories and yung color ng damit nila kasi mahilig sila sa pink, mga neon colors. Yung mapapanood nyo ngayon is sarili kong version ng Decora inspired makeup. So, sana mag-enjoy kayo. So, start na tayo. Nakapag-tone na ako ng face, nakapag-moisturize na rin ako. Ngayon naman, magpa-prime tayo ng face. Ang gagamitin ko is itong NYX Pore Filler Primer. Bali, nag-focus lang ako sa cheeks, dun sa mga enlarged pores, tsaka sa chin, yan, laugh lines. Ang next step naman is i-conceal ko yung eyebrows ko. Gagamit ako ng Elmer's Washable Glue Stick in Disappearing Purple para mas kuminis yung kilay ko and ma-cover up siya maigi. Brush nyo muna yung kilay using a spoolie para mas maayos yung mga hair strands bago nyo ilagay yung glue. Siguraduhin nyo mako-cover maigi yung mga yung mga buhok ng kilay. Then iba-brush up ko yung kilay para mas ma-coat ko pa maigi and mas kuminis pa siya. Sa ngayon, purple pa yung kilay pero pagka naging transparent na yan, ibig sabihin tuyo na siya. Dahil tuyo na yung glue, isa-set na natin siya ng powder. Ang gagamitin ko is itong EB Advanced Supreme Whitening Compact Powder in Nude Beige. For the foundation, ang gagamitin ko is itong Studio Finish Stick Foundation in the shade Creme. Cream or Creme? Then, idamay din natin yung kilay. Dapat light-handed lang kayo para hindi mabulabog yung nilagay natin glue sa kilay. Then, gagamitin ko naman itong Maybelline Fit Me Concealer in the shade Sand para conceal yung under eyes ko and yung mga imperfections. Dahil creative makeup look to, mas makapal ako maglagay than usual. Siyempre, pagka mga everyday makeup, mga beauty makeup, mas konti ako mag-apply ng product. Then, blend ko lang using my finger. Gamit itong Fashion 21 Loose Powder in number 5, isa-set natin yung buong face kasama na yung under eyes. Kasama din natin yung kilay. Kailangan din iset yung foundation na nilagay natin doon. For the eye makeup, ang gagamitin ko is itong EB Advanced Supreme Lipstick in the shade Pink Punch. Gagamitin ko to as eyeshadow base. Mas tataasan ko yung lagay ng pink na lipstick kasi gagawa tayo ng fake na crease yung mas malaki compared sa natural crease ko. Then, i-blend ko. Gamit muna yung deliri ko. Then, isi-set ko siya gamit tong EB Advanced Cheek Color in Orchid. Sakto kasi mas mai-intensify pa yung pagka-pink ng eyeshadow dahil ginamitan natin siya ng pink lipstick as base. Blend out lang natin yung edges gamit yung mas fluffy na brush. Gagawa ako ng fake line ng crease. Dito ko siya ilalagay. Mas mataas sa natural crease ko. Ang gagamitin ko is itong EB Advanced Uncover 2 palette. Yung dark brown na shade, yung last, yun yung gagamitin natin. Then, i-blend lang natin gamit yung fluffy brush. Mas yung taas na area yung i-blend. And okay lang na hindi super blended yung ginawa nating line. Then, gagamitin ko itong Suesh Color Pot Eyeshadow in E007. Lalagay natin siya sa outer para mas ma-define yung mata. Then, blend lang ulit. Then, gamit yung dark na brown eyeshadow na ginamit natin pang line ng fake crease. Gagamitin ulit natin yun para sa outer edge pa ng mata.
Then, ginamit ko tong Bilena Color Pencil in Pure White para i-line yung lower lash line. Yan, pati yung under eyes, dinamay ko na. Kasi para magka-illusion na bigger yung mata natin. So, magkaka-illusion na yung white part ng eyes natin na extend. Gamit yung Careline palette, kukunin natin yung white eyeshadow para iset yung under eyes. Yung nilagay nating white eyeliner. Ngayon na matatapusin na natin yung eyeliner sa baba ng eyes. Yung white na eyeliner na nilagay natin, yun yung magiging guide natin sa paggawa ng droopy lash line. Ang gagamitin ko is itong Careline Graph Ink Eyeliner. Babalik tayo sa pink blush para lagyan yung lower lash line natin. Tapos, gamitin din ulit natin yung purple na ginamit natin kanina. Tapos, balik tayo dun sa dark brown galing sa Uncover 2 palette. Usually, ang Decora fashion, naglalagay sila ng band-aid sa face, like dito sa center ng nose or kahit sa part ng face. Pero ang gagawin ko ngayon, ipe-paint ko siya. Gagamitin ko tong Glamour Face and Body Art Paint. Sobrang pigmented ng face paint na to, kaya konting water lang, kulay na siya kaagad. Then, gagamitin naman natin yung purple para sa details naman sa loob ng bandi. Gagawa tayo ng mga maliliit na heart shape para lang cute. Then, gagamitin natin yung brown eyeshadow para lagyan ng shading sa ilalim ng bandi. Parang nagka-cast siya ng shadow kahit konti sa balat. I-blend ko lang ng daliri ko para mas ma-blur yung edges. Babalik muna ako sa Orchid blush. Maglalagay ako ng pink contour dito sa tip ng nose. Then, maglalagay tayo ng blush. Yung nilagay ko sa ilalim ng fake under eyes, mas i-extend lang natin yun. Kukuha tayo ng white face paint galing dun sa Glamour Face and Body Art na palette. Gagawa tayo ng mga random shapes sa face. Yun yung magiging mukhang freckles. Then, gagamit ako ng neon pink naman para another color ng freckles natin. Kung gagamit kayo ng poster paint, make sure na mag-skin test muna kayo para siguradong wala kayong allergic reaction. Ngayon naman, babalik na tayo sa eyes. Ang gagamitin ko is Maybelline Hyper Curl Mascara. Ang gagamitin ko sa upper lash line is itong BYS Triple Lashes. Then sa lower lash line, gagamit ako ng Taiwan falsies. Then kukunin ko yung white eyeliner para maglagay ng details sa face crease para mas mag-pop pa. Then yung white eyeshadow ulit ng Careline Hello Beautiful palette. Isiset natin yung white eyeliner naman. Using the same white eyeshadow, i-highlight ko din yung nose. Cupid's bow. Gagamitin ko is the same lipstick na ginawa nating base sa eyeshadow. Gagawin natin siyang ombre effect para mas maging maliit yung lips, mas magiging cute siya. Then, kunin natin ulit yung stick foundation para i-blur out yung edges ng lips. Para mas maging maganda pa yung ombre effect, gagamit tayo ng EB Advanced LTD Liquid Lipstick in the shade Red Carpet. Ito yung ilalagay natin sa inner part pa ng lips para mas maging mamula-mula pa siya lalo. Then, blend lang ulit gamit yung daliri. Sana nagustuhan niyo tong makeup look na to and huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Follow niyo rin ako sa Instagram and Facebook. See you on my next video. Bye!